Good morning! For today's video, ay gagawa tayo ng 100 pieces kutsinta. So, ito na po yung ating kasaba flour. 4 cups po yan. Then, lalagyan ko ni, ng 4 cups din ng all-purpose flour. Ayan. Ayan. At syempre, dahil tagpo 4 cups po, lalagyan ko rin po siya ng 4 cups na sugar. So, ang gagamitin ko po ay 2 cups na brown sugar, saka 2 cups ng white sugar. So, ang lasa po nito ay saktong-sakto lang po talaga. Hindi siya ganun katamis, hindi rin naman siya matabang. Ayan white sugar kasi sobrang maitim siya kung lahat ilalagay natin ay brown sugar kasi medyo yung nabili ko ay dark brown kaya sabi ko paggaluin natin yung brown sugar saka yung white sugar so tag to 2 cups total of 4 cups then sa tubig naman po lalagyan ko ito ng tubig na 10 cups So, ganun po talaga sa kutsinta. Kailangan po ang tubig ay kailan po ang tubig ay marami. Kasi hindi to kagaya ng puto na malabnaw po. Dito po sa ating kutsinta malabnaw. Yung puto malapot. Yung kutsinta malabnaw. Nalito na tayo, no? So, ayan, aluin lang natin mabuti. Mabula siya. Yung bula po ay dahil po yan sa cassava flower na nilalagay natin. So, ang total po ng tubig ay 10 cups. Medyo pausa ko. Alam nyo ba kaya ako nakapag-upload kahapon kasi di ako makapag-voiceover. Eh ngayon medyo okay na rin kaya makapag-voiceover na tayo. So, nung nakaraan, ang ginawa natin, pa-order din po yun, 100 pieces na puto cheese. Ngayon naman, 100 pieces na kutsinta. So, bukas, meron ulit tayong order na kutsinta, 100 pieces din. So, ito pong kutsinta natin ngayon, ordinary po talaga to, pero, sabi po ng mga nakakain, sa lahat daw ng mga nakain nilang kutsinta na niluto ko, ay ito daw ang pinakamasarap. So kasi di ko po ito nilagyan ng anato powder, ng anato seeds na binabad para pang kulay. So ito po ay plain. So lagay tayo ng lay water, 2 tablespoon ilalagay kong lay water. So, ang daming hindi nakakaalam ng lay water o lihiya water, nabibili lang din po yan sa kung saan ako bumibili ng flour, ng mga asukal. Yan, salain natin. Dalawang beses ko po sinasala ang kutsinta kasi mabula siya. So, after noon, maglagay na tayo sa mga molder natin. So, sa kutsinta po, i-grease natin ang molder para di tayong mahirapang magtanggal mamaya. Tapos sa pagluluto naman nito ay 12 minutes. nagkalat kalap na yung ating mixture. So habang ginagawa natin to kailangan ready na po yung tubig ng steamer. Kailangan kulong-kulo na po kasi bawal po itong magstay or magrest. Kasi kapag ganirest nyo po yan or di nyo agad yan na, na isa lang, yun po yung reason bakit nagkakaroon ng butas sa gitna. So nakakatuwa to kasi very light yung color nito nung ilaw pa. Pero nung naluto na siya ay maganda na talaga yung naging kinalabasan. So makinis. Tapos hindi siya nagkakaroon ng butas sa gitna. Perfect na perfect talaga yan. Ayan o, oh, tingnan nyo naman. Oh, mas maganda ang kulay niya, mas matingkad. Kapag ka siya ay luto na. So, gamitan lang siya natin ng toothpick sa pagtanggal dito sa mga molder. Ayan, napakalagkit. <laughs> Nabibitawan ko siya. 'di ba? Ang ganda ng ating kutsinta. Tapos ilalagay nating toppings dito ay yung kinayod na niyog. Hindi mo na tayo mag-cheese. So ayan, unang salang pa lang 'yan. At ito na po, take man time na. So, yun lang. Thank you.